Napakalakas po ang hangin. Katatapos pong kumain, papunta sana po ako ng Bacala, kaso nakasara. So babalik na muna tayo sa ating accommodation. Malakas po ang hangin kasi ito na po yung kwan. Siguro masabi natin na pagitan ng kwan ba, taglamig at tag-init, transition ba, kumbaga sa Pilipinas pagdating mo ng May, June, yan sa kwan po yun, Ilocos province. Kasi minsan sa iba maski December sabagay tama pa rin pala yun kasi May, June wala namang umuulan ng March.